Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua at narito tayo sa ating update sa bagyong si Queenie at ito na po ang ating panghuling update since itong si Queenie ay naging isa na lamang pong low pressure area at nalulusaw na po sa karagatan po ng South Philippine Sea malapit po sa coastal waters ng Surigao Provinces at ito po ay para sa ninyong Tuesday ng gabi, unang araw ng buwan ng Nobyembre 2022. Dito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and the Naga College Foundation. Umpisa natin ang update. Ito yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Nakikita po natin yung remnant cloudiness nitong si LPA Queenie at kasalukuyan po ay papalapit na po dito sa Eastern Visayas, magbibigay po ng mga paulan overnight and baka bukas ay magkakating din dito sa Kabikulan, magbibigay rin ng mga paulan, okay? Dito po sa may labas ng ating Philippine Area Responsibility, nakita pa rin natin malakas pa rin na bagyo, ito si bagyong Nalgay with local name Paeng at kasalukuyan humina na po siya bilang isang category 1 typhoon of 120 kph na yun na lang po siyang 110 km na hangin bilang isang severe tropical storm at inasahan pong tatama po dito sa may coastal waters po ng Western Guangdong, west of Hong Kong within the next 48 hours at kung tingnan natin yung nangyari kay Queenie, medyo nagkakaroon po ng katamtaman pong upper level winds na nag-push sa kanya dito, yung kanyang rain bands na displace po dito. At aside from that, ay may papasok po na tawag dating dry air entrainment, okay? Within the next 24 hours. Kitang-kita po dito sa ating last Himawari 8 water vapor animation, itong dry air. Itong slot ng dry air, ito po yung papasok sa sirkulasyon nitong si LPA Queenie. At ito po yung ating zoom in satellite animation at kitang-kita pa rin po dito yung mga cloudiness na natitira ni Queenie. Gustong pumunta po dito sa may Kabisayaan and then later on ay pwede dito sa may Kabikulan magbibigay po ng mga thunderstorms, okay? At mga malalakas na ulan. Mag-ingat po kayo sa mga flood-prone areas like yung mga dating binabaha at mga landslide-prone areas po ng Eastern Visayas at Kabikulan. Pagdaan po itong mga thunderstorms dala na itong remnant ni Tropical Depression Queenie. At ito po yung ating final track kaninang umaga at nakita po ninyo ang inaasahan pong tuloy-tuloy ng paglusaw po nitong si Tropical Depression Queenie. Isa na po siyang remnant low pressure dito po sa may karagatan sa silangan po ng Eastern Mindanao. At ito naman po si Nalgay. Inaasahan po magla-landfall po dito in 48 hours sa karagatan po o coastal areas po ng Western Guangdong. And ito naman po ating wind at pressure forecast mula sa European model susunod na 3 araw hanggang Biyernes. At kita po natin bukas po ng hapon ay unti-unti na po lumalapit po itong bagyong si Paeng sa coastal waters po of Hong Kong at inaasahan pong magla-landfall dyan by Thursday. At dito naman po sa may Eastern Mindanao ay nandyan pa rin yung remnant LPA. At sa Friday ay inaasahan pong malulusaw na rin po dito sa may Southern Philippines. Babalik po ang usual na hanging silanganin sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa Eastern Luzon, Bicol region, at may panibagong surge dito ng amihan but mahina pa based on the forecast on Friday, November 4. So far for the next 10 days until November 10 ay mukhang clear naman po. Wala bang pinapakita na tropical cyclone development, more on the northeasterlies and easterly surface wind flow. At bago tayong paalam, ito yung ating latest 24-hour GraphSat na inisyo natin ngayon. Halos isang linggo po tayo walang GraphSat dahil po ito naman po added feature lang ito pag walang bagyo. So kung may bagyo, bihira po tayong gumawa nitong GraphSat. But ginawa na po natin dahil namatay na po si Queenie at ito naman pong si Paeng ay papalapit po sa Western Guangdong, west of Hong Kong. So inaasahan pa rin po ang paghikayat ng amihan sa may Taiwan Strait, coastal waters po of southeastern China as well as Taiwan
At dito naman po sa Luzon, kasama po ang Palawan is more on surface trough and trough from Paeng. At may frontal system po dito sa may east of Okinawa na patungo sa karagatan ng Western Pacific. Ito naman po si dating Queenie. Isa na lamang po siyang low pressure area, but yung kanyang trough, yung kanyang naiiwan na cloudiness, magbibigay po ng mga paulan sa Visayas, sa may Eastern Visayas at portion po ng Kabikulan. Okay, so yan muna po ang ating latest. Okay, at babalik ulit tayo sa Biyernes. Bukas wala muna dahil kailangan natin mag-rest. Ito ulit si Mike Pado, magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.